bibili kami ng ulam luto. Basta magluluto pa. Bili kami ng binagoong baboy. Yan, favorite namin yun. Kaya yung lechon kawali. Nagtinda na sila. Oo nga eh. Sana nagtinda na yung soup, ano namin, yung favorite binibila namin. Wala. Wala pa rin. Ayun, meron. Ayan guys, meron palang tinda. Magkano yung tilapia, be? Kwenta? Kwenta? Ha? 80? Hindi ito. 60? Mas mahal yung prito. Nice pala dyan. Ayaw din ang content unit. Baka pala kayo. Sisig masarap. Sisig. Bili na. Ano binili mo? Ano binili mo? Kanin dito. Ha? Dalawa. Sinigang? Nip? Patagdagan sa buwan. Ang bayad na sa bulsa ko. Sabat. Sobrang init, guys.
Sinungaling tapa. Okay, hi ka, bebe. Hi ka. Hi. Ano pa binili mo? Saka? So ayan guys, uuwi na kami at kami tapos nang bumili. Ayan, sinigang at saka ano yung binilisan? Chon kawali. Sinigang tsaka lechon kawali yung binili namin tanghalian. Alam mo, nakakatipid pag bibili kami nito kaysa magluluto. Ang sarap luto. Hindi, marami silang binibigay. Baka marami silang binibigay. Wait lang, Bi. So, pauwi na kami, guys. Actually, malapit lang to sa amin, mga ano lang, 5 minutes. So, bihira lang kami nagluluto. Mas better, bibili kami sa labas. Nakakamura. Saka masarap yung luto nila doon. Hindi tayo kahapon doon sa manating saan mobile. Nagiging na kasi lagi kang... Dalawa kasi yung binibila namin guys, doon sa kabila, yung bakla. Tapos doon yan sa binibila namin ngayon. Minsan nagsiselos yung kabila. Pag nakikita kami. Mas masarap yung sa kabila, tsaka madami sila magbigay. Ay dyan, sa binila namin ngayon. Kaya lagi kami nabibili. Pero pagka hindi sila nagluto, doon kami sa kabila. May option kami. Ang liit ng aircon nila, ano? Ang liit ng aircon nila. Ang cute. Meron pa palang ganon, kaliit? So, ayan guys, papasok na kami din sa amin. Bili tayong Coke. Coke daw, sabi ni Jakey. Coke. Dito tayo, dito. Doon na lang. Wala din pa wala tayong buti, no? Pag sinabi kong Coke, yung tenga ni Jakey, yung bunso ko, Coke, ano agad eh. Alert siya pagka
Kasi, talaga naman. So, dito na lang guys. Malapit kami sa bahay. Bye-bye! I need somebody who can love me and my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work.